Masarap yung chicken nila dito. Adik, give more. Ay, mga believers, try natin ngayon kumain dito sa may Bukhari, sa malapit sa Seiko. Tignan natin kung meron tayong makakain na beef kabsa. Dito na tayo. Bali ang ano natin, presyo. Fine, thank you. Mabuti. Ayos. So, ganyan din. Ganyan din yung lalapag kami. Mas maganda kasi kung lapag. Gulay. Gulay. Ito ano to, tomato na binlen. Gawa ka pingla at dinamig lang eh. Ipapalevel na ako ba ito makapagyan. Ano, sibuyas. Masarap yung chicken nila dito. Hindi ba? Adik, give more. Good. Hada, Shush, you hada 3. 3 more, 1 more. Shukran. Tinaktak na po, tinaktak na. Tak-tak mo. Ben, tak-tak mo. Yan, tinaktak na po. Tinaktak talaga. Sa Saudi. Walang sawa sa manok. Ilang ang buhay, huwag niyong i-complete. Dagal hindi kumakain ng manok ah. Nga. Okay. Ito na. Ano mo, sabi Aldo. Nung malamig, lagi kami naglalakad din na biyayad eh. Last year. Ano? Ano? Naglalakad tayo papunta doon, di ba? Yes. Yes ka na lang para matapos. Yung kasama ko naglalakad dati doon. Sina Vincent, saka ikaw. Oo, tayo, Si Melvin, di ba? saka si Rahim. Sa may kabilang tulay. Ito masipag mag-jogging to eh. Meron na akong kasama. Ako, Sabayan mo ako dito ah. Hindi niyo naman ako. lipat ka na din doon. Pagkatapos doon mag-gayo doon pa, ano, para kumain. Mga, Saan ka ba, ba? dapat mga, kunyari kumain ngayon, mga 1 oras at kalahati, pwede mag-jogging. Mahirap kasi mag-exercise nang walang laman ng tiyan. Ano? Hindi mo kaya, huwag mong gawin yun. Si Argel, para sa'yo natin mag-jogging. Ano yung jogging ko? Kailangan talaga dapat. Tama nga, yung pisngi mo kailangan ma-jogging niya. Pwede yan. Malamig naman pag bumalik kayo eh. January pa lang. Hindi nga, ngayon nga, bagong umulit. Kayo nga, sabagay. December pa naman kayo. Ang kainan dun yan. To the highest level. Sala? Masarap dito yung muton nila, pre. Pang-isa na. Makain mo. Di ba, pre? Yung Hindi ako muton. makain ng motor. Pwede din. Hindi, natikman ko na siya. Sarap din motor dito. Full chicken lang ako. Kahit na biryani. Ito mamimit mo sa Saudi. Pag nagbakasyon ka. Mag-uwi ka ng ano. Mas okay, pag dati kakain ng minasal. Gusto ko sa mga nasa. Oo, may mga misaran sarap. Naguya. Sabay pa yan. Ayun. Kayuhin ka namin magluto ka. Na. Oo. Sinasa? Mamalengke kayo. Namiss daw niya magluto. Mamalengke kayo tapos hati-hati na sa gastos. Kailan yan? Hindi bago ka umuwi. Oh, magpa-swimming ka. Bago kayo umuwi. Lamig na. Mag-beach tayo. Hindi naman tayo lalanguwi. Depende doon, maganda doon sa kakain.
Ayan na, scene of the crime. Pagkatapos po ng ano, Kung makikita sa buto ng pinagkainan. ayan o, ebidensya. Ang natira po, buto. Ayan, sino pinakamaraming buto? How much we pay, my friend? 55. How much is that? 55, yeah. 55? Yeah. How did you know that one? Because I'm playing, Mobile Legend and You have a lot of yeah, and Filipino COC friends. also. COC also. Yeah, yeah. Okay. What's Okay. your name? My name is Jakub. Jakub. In English language, Jacob. And Jacob. In Tagalog, Oh. in Tagalog, Akop. Akub. Ah, Yeah. galing! Ako po. Thank you Okay, very much. nice to meet you. Okay, nice to meet you. Salamat sa iyong suporta. Pilipino. Pilipino.